sa mga nangungupahan sa mga apartments, sa mga sa iba't ibang mga spaces. Ano ba ang basic na consensus po dapat sa ganyan kapag ang isang Oo. nagrerenta ay nasalanta, naapektuhan ng Oo. kalamidad? Meron na, susugan ko lang yung tanong mo, partner, ano. Meron bang espesyal o espesipiko na mga karapatan o mga mekanismo na talagang para lang doon sa mga nagrerenta? Parang ano ang kaibahan nila doon sa ating mga, tayo naman, kung meron kang sariling bahay o sarili mo na ng kondo. So, attorney, meron po bang kaibahan yon? Ang sinasabi ng batas, kapag tayo ay nasa lanta at merong mga malalaking gastusin sa repairs, ito ay sagutin ng lessor ng may-ari ng nirerentahan natin. So ibig sabihin, halimbawa, nasira yung kisame, yan ay sagutin ng lessor. Just in case na merong pag-aalinlangan kung sino ang may responsibilidad sa pagpapakumpuni, yan ay sagutin ng lessor. Yung mga minor repairs, yan yung katulad ng pagpapalit lang ng mga gripo, yan naman ay sa tenant o yung nangungupahan. Pero kung kailangan ng major repairs, malaking gastusin sa pagpapakumpuni ng bahay na tinitirhan natin o nirerentahan natin, yan ay kailangan ng written notice, ipaalam natin sa may-ari. Oo. Doris. Opo, ang dami palang rekisito. Paano kung tumutulo na nga po yung kesame nyo? Kesame, tama? Kesame ninyo, tapos ito na naman may habagat o meron na namang LPA. Hindi pa nagagawa. Paano po yun? Yung agarang, anong tawag mo, tulong ang kakailanganin po. Hindi lang yun sa bahay. Paano yung mga nagrerenta ng kondo? Pagdating po sa mga bagay na yan, kapag ang isang property ay sa mga panahon na yan ay hindi pwedeng tirhan, yan naman po ay meron tayong tinatawag na suspension of rent. So kailangan lang pong sabihin sa may-ari, sa lessor, na ang property na to ay meron siyang imminent danger, yun po yung qualification, imminent danger to life and health. At yan po ay pwedeng iwan, lisanin, pansamantala, o kaya meron po tayong remedy which is to terminate the rent. Opo. Okay. Or yung kontrata po ng between the lessor and the lessee. So, hindi yun breach of contract? Hindi po yun breach of contract dahil yan po ay sinasabi ng batas na yan po sinasabi mo ng batas na pwede pong lisanin ang isang apartment or property kapag ito ay uninhabitable dahil nga po ito po ay panganib na sa ating kalusugan o ay panganib po sa ating buhay. Kahit po bago po tayo nangupahan doon, alam natin na merong mga ganung panganib. So kahit po alam natin na yung place na to ay bahain, na ang baha ay minsan umaabot sa bubong ng bahay, pwede po pa rin i-terminate ang kontrata. Just in case na sa pagkakataong ito na nagkaroon ng habagat, hindi na natin matirhan ang ating inupahan. Opo. Lamang ay kailangan natin talagang ipagbigay alam sa may-ari. Opo, Sa landlord. nababanggit ni attorney yung kontrata. Doon pumapasok attorney yung kahalagahan na kung dapat ikaw ay mangungupahan, whether yan ay kwarto lang o isang buong bahay o isang apartment unit, dapat po ay merong kontrata. Yes, Christian. Importante na meron tayong kontrata. Dahil may mga stipulation or kasunduan na pwede nating ilagay sa ating mga kontrata na hindi sinasabi sa batas. Katulad ng kung sino yung gagawa ng mga malalaking repairs, pwede naman na hindi ang default stipulation sa batas ang sundin, kundi yung nandun sa kontrata. Lamang, ang hinihiling ay ang mga stipulation na to or provision na to sa kontrata ay hindi siya contrary sa batas at hindi rin siya contrary sa public policy. Kasi kapag mga kontrata dyan, kapag nangungupahan ka, Oo. di ba, kadalasan pinapanotaryo pa yan, di ba, para talagang Matagalan selyado Oo. at saka talagang malinaw na ang kasunduan mo as nangungupahan, pati yung nagpapaupa sa'yo. Correct. Tama yun. Kaya sabi ko nga, importante na
basahing mabuti kahit na merong siyang kontrata na nakaprepare at pwedeng kung meron kayong pag-aalinlangan, tanungin nyo, ipaliwanag sa inyo ng mabuti ang ibig sabihin ng mga bawat stipulations na yon. But bottom line, kapag hindi sinabi sa kontrata, ang susundin natin ay yung karapatan ng bawat tenant sa ilalim ng batas. Opo, paano naman attorney yung yung ibang mga nagpapaupa na word of agreement lang nila, walang mga kontrata, may habol ba tayo sa mga ganong sitwasyon? Na halimbawa, wala naman tayong pinirmahang kontrata Pinayaan kitang nagkasundo lang tayo mangupahan ka, pauupahin kita, ito ang babayaran mo. Kamag-anak tayo Inaalaw naman na ang kasunduan, kahit na hindi siya nasa papel, ay kailangan siyang i-honor. Ang problema nga lang, kapag nagkaroon ng problema at nagkademandahan, mas mahirap itong i-enforce, mas mahirap itong bigyan ng ngipin, mas mahirap itong sundin dahil kailangan patunayan na sinabi yan at napagkasunduan ng lessor tsaka ng lessee. Oo. Paano kung may recording nung pag-uusap ninyo? Pwede ba yun? Pwede din po Admissible? ang recording kasi kailangan lang ng mga ibang ebidensya kung wala ang kontrata, katulad ng narinig ba yan ng kapitbahay, narinig ba yan ng mga ibang miyembro ng pamilya na yan ang kasunduan. Dahil yan naman po ay mga bagay na magpapatunay na yun talaga ang naging kasunduan ninyo. Pero kung meron pong pag pinagkaiba yung kontrata, nakapaloob sa kontrata, at yung pinag-usapan, ang susundin po ay kung ano po ang nakapaloob sa kontrata. Opo. Dahil mas mangingibabaw po ang written evidence kesa sa oral evidence. Opo, mabigay tayo ng mga senaryo, attorney, kasi itong mga nakaraan, di ba, hinagupit tayo ng habagat, malakas ang ulan, may mga binaha. Paano kung halimbawa yung isang nangungupahan, ang kanyang inuupahang apartment or bahay o kwarto, pinasok po ng baha, nasira ang kisame o nasira ang pintuan dahil po doon sa pananalasa. Sino po ang default na dapat magpaayos po nun? Siya po bang nangungupahan o yung nagpapaupa po? Ang kailangang magsagawa ng pagkukumpuni sa mga pagkakataong ito ay yung nagpapaupa. Kasi yan ay considered na major repairs. Pero kailangan po kasi ng notice, pero sa mga pagkakataon na kailangan ko ng kumpunihin yung kisame at hindi ko makontak yung nagpapaupa, maganda din po na we take a proactive approach para tayo na yung magkumpuni at tayo na makapag-negotiate kung paano natin i-reimburse yung mga nagastos natin. Lalo kung ang nagpapaupa naman wala siyang capability para bigla ang sagutin ang mga biglaang gastos, katulad ng pagpapakumpuni ng kisame ng ating bahay na natuluan dahil sa habagat. Paano naman po yung mga materyales nyo na nasa loob ng bahay? Yung dining set mo, yung refrigerator mo, TV mo. lumutang, Pwede ba yung TV? singilin din sa nagpapaupa? Singilable ba yun? Hindi po singilable yung mga bagay po na iyon dahil hindi naman po kusa pong nilalagay o binibigay pag tayo po ay nangungupahan. Ang pinag-uusapan po at nakapaloob talaga sa batas ay yung mga repairs talaga. Kapag ang mga ito ay mga bagay na nasisira, kung sino po yung nagmamay-ari, siya na po yung dapat na magpalit. Okay. So, paano? Kung in case po na doon sa nirerentahan natin, meron siyang mga nadatnan natin na mga appliances at wala pong negligence, wala pong kasalanan kung bakit nasira yung mga gamit na yon, ang magpapalit pa rin yung may-ari, yung nagpapaupa. Dahil wala namang kasalanan dito yung lessor. Katulad po ng umuwi po tayo sa ating mga bahay, nakita natin na lumulutang na yung mga refrigerator natin, wala naman tayong kasalanan. Ibig sabihin po, hindi po kailangan palitan ng nangungupahan yung refrigerator na lumutang dahil nasira. Kailangan lang niyang ipagbigay alam sa may-ari na lumutang dahil sa habagat.
Opo, kasi may ibang mga nagpapaupa, 'di ba, na bukod doon sa espasyo, Oo. bukod doon sa bahay or apartment unit. Minsan may iba na, may iniwan na akong ref diyan, tsaka Correct. sofa. Pwede mo na rin Aircon. gamitin 'yan, kasama mo na 'yan Oo. sa uupahan mo. May mga ganun kasi. Yes, Christian, tama. At yun nga At po. yung mga bagay na yan, Mm. yung mga bagay na yan, kung sino yung magpapalit, dapat nakapaloob yan sa kontrata. So kung gusto natin, bilang tayo naman ay nagpapaupa, na ang mga bagay na yan ay papalitan kapag nasira o kapag aalis ang ating mga tenant, kailangan yan ay nakalagay bilang isang stipulation dun sa contract of rent natin. Ayun. So, bilang abogado at eksperto sa property chuchu-chuchu, kayo po ay mag-a-advise sa ating mga kapamilya na kapag ka papasok sa ganyang klaseng kontrata o bibili ka ng property, yung mga spesipiko na mga provisions ay nakapaloob Dapat doon. basahin talaga bago pumirma din, at saka attorney? malinaw. Mm-mm. Paano pala yun, attorney? Naalala ko. Kung kunyari, umupa si Christian ng lugar ng unit dito sa may bandang Maynila na notorious na nababaha. Bahain. For example, Espanya. Mm-mm. Pero hindi dinisclose nung renter Nung ba ang tawag? nagpapaupa. Nagpapaupa. May kaso po ba yun? Kapag hindi niya didisclose na bahain yung isang area, wala naman pong kaso sa tenant dahil dun sa lessor dahil wala naman talagang obligasyon ang lessor na sabihin kung ano yung general condition of flooding or flood prone ba Oo. ang isang area. Mm-mm. Talagang Ang alam ko sa batas, yan ay responsibilidad na ng nangungupahan para alamin ang general condition ng kanyang lugar na uupahan at kung ito ba ay isang area na flood prone. Ayun. Opo. Nasa ano pa rin ang responsibilidad? nasa mangungupahan pa rin oo. alamin yung vicinity niya, yung Oo. lokasyon, yung area, at nasa responsibilidad ng magpapaupa Oo. na yung space na kanyang ipapaupa ay maayos ang kondisyon at transparent din dun sa mangungupahan sa kanya. Tama. O marami tayong batas na nalaman at on that note, kailangan tayong magpaalam 9 Opo. o'clock na Attorney, maraming salamat po sa inyong pagpapaliwanag at gabay po sa ating mga kapamilya dito po sa pinag-usapan natin paksa. Salamat po. Thank you, Maraming sir. salamat. Ingat Thank po. you. Si Attorney Francis Raul Dayo, property lawyer. Naku, sana po may napulot tayong tips Oo. at mahalagang information doon sa pinag-usapan natin. Lalong-lalo na po yung mga nangungupahan. Correct. Magmarites po kayo bago kayo pumasok sa kasunduan. Ito ba'y bahain? Ito ba'y